kapwa, welcome back sa ating mga palatuntunan. Kilatis, Panday, ulit po na ako pa rin po nyo natin nakandang maglingkod. Kilatis, lagari po lamang. At syempre, kasama pa rin po natin ang ating mga co-pilots na sina Wilson at si Ace, si Alas, kapwa Pinoy. Anyway, ito na naman po. At medyo malamang sa ngayon ay nasa press conference pa sa Malacanang. Ito pong administrator ng OWA. Na si Ginang Carmelita. Ayan, Carmelita Dimson. Kapwa Pinoy. Kaya siya po ang ating gustong makakapan niya sa hapong punto. Although, ang ating pong pagkakalam, ang pinaka-lead agency po nito at pinaka-captain baga, point guard. Ayun pong mga taga-DFA. Pero naman po natin, na si Secretary Romero ngayon ay medyo hindi pa tiyak ang kanyang kinabukasan sa DFA. Pero naman po kanilang tagapagsalita, si Ginoong Ed Malaya, malaya naman siyang magbigay ng kanyang gustong analysis parating sa sambayan ng Pilipino. Kumukha halimbawa na sinasabi niya na nasa level 3 alert level 3, parang sila ngayon, kapwa Pinoy, na ibig daw sabihin, abay, bahala kayo sa buhay niyo, kayo mga OFW. Total naman. At bahala din sa buhay niyo, ang inyong mga kumpanya. Kumpanya yun lang, mga malalaking kumpanya niya pwede silang mag-voluntary repatriation. Gusto nyo tumakas dyan, gusto nyo pang mabuhay sa mundo. Sige, voluntaryo na kayo tumakas yan. Okay na sa amin dito. Anyway, kaya ito yung naguguluhan yung sambayan ng Pilipino, pero man yan, nagkakahiyan na doon eh. Nagkakabarilan na, kapwa Pinoy, pero ito yung mga ating mga opisyalis dito, abay pakuya-kuya-kuya pa. Mamaya nga pasadaan natin ng konti yan. Hindi lang konti, lalamukusin talaga natin. Anyway, kapwa Pinoy, ang dilema po ngayon, Secretary de Lima, kung paano nakakalusot yung mga drug news, yung ating mga kawawang kapwa Pinoy, na nabibiktima nitong mga sindikato ng droga. Kung paano sila nakakalusot sa airport? Sa higpit ng seguridad riyan, ang pagkakaalam ko, dati na ipinangangalandakan din yung world class sa ating capabilities sa ating mga airports at seaports, sa mga international flight po natin at sa mga international shipping ports po natin. World class! Nagkagasusan po natin pamahalaan. Bukod sa equipment, siyempre, training din yung mga tao kung saan sa lupalop ng mundo para sila magiging mga eksperto pagdating po sa mga ganyang bagay. Pagdating sa pagbusisi kung ano-ano mga epektos ang inilalabas at ipinapasok sa ating airport. Otherwise, ano muna, bakit hindi nyo na-detect dito? Pagdating sa ibang bansa, na-detect sila. Ano ibig sabihin nun? Tayo ba ay nasa mabubuting kamay? Mapagkakatiwalaan ba natin yan? Mga tauhan na inilalagay pinapasweldo ng dugot pawis na sambayan ng Pilipino dyan sa ating mga paliparan at palutangan. Diba? Kung paliparan yung airport, ang tawag dapat sa mga pier, palutangan. Anyway, Pinoy. Hindi lang si Secretary de Lima ang may dilema. Nagtataka din. Si Ombudsman Mercedes Gutierrez, bakit nagmamadali itong mga congressmen na i-ratsadahin na? Kilatisin na ang kasong impeachment na nakasampa laban sa kanya, samantalang ang ng final verdict galing sa kataas-taasan hukuman. Ano ba sila sabi nga mga congressmen,
Bakit naman kayo nagmamadali? May lakad ba kayo? Okay. Matagal na natutulog sa pansitan ang kaso mo, Ombudsman. Just in case you have forgotten, just in case you have a very, very, very short memory, matagal na po kayo pinalalayas dyan. Panahon pa ni Gloria Macapagal. Ano Macapagal? Macapagal naman. Nadulas lang yung Macapagal, naging Macapal eh. Gloria Macapagal Arroyo bilang Pangulo, ang kagalang-galang na dating Pangulo, ay inaiinisan na kayo ng sambayan ng Pilipino. Naisaray palayasin diyan. Kita mo nga doon sa nakarang hearing, di nga sabi sa iyo ni Senador Franklin Drilon, kulang na lang para kayo isampal niya sa inyo yung mga kaso na inimbestigahan sa Senado na inihain sa inyo na napagkamalan yung Orinola. Inupuan at inupuan pa hanggang ngayon. Palagay nyo kaya matutuwa si Wilson sa inyo? Hindi. Ayayamot niya eh. Matagal nang ang sambayan ng Pilipino, hindi man lahat sila o karamihan sa kanila, o sige, para bigyan ka rin ng kasiyahan. Marami! Sa ating mga kapwa Pinoy, ang banas na sa iyo. Banas na dahil pinasusuweldo kanila eh, di ba? Pinasusuweldo kanila upang ang kanilang interes ay iyong pangalagaan. Di po ba? Sasabihin mo naman eh, kailangan mo irespeto ang interes naman ng mga akusado. Of course. Siyempre, importante po yun. Pero teka muna. Ano ba ang espiritu ng batas? Ang batas ba ay para bagang sa tingin mo o sa paningin mo? Ayan, nakikita namin eh. Sa paningin mo, ang ating mga batas ay para bagang panda. Panda. O saya na pwedeng pagtaguan ng mga ungas pag sila nakagawa ng kaumasan. Siyempre, kabalbalan, kabulastugan, parang saya ng kanilang mga nanay o asawa naman, para medyo mabango-bango. Na pwede sila magtago doon. Hindi naman gano'n na espiritu ng batas eh. Ito ay upang palutangin ang katotohanan. Hindi po ba? At hindi mo naman din inaalisan sila ng karapatan. Or due process. Ikaw nga ni, sino ba yun? Merong isang justice sa Supreme Court na doon sa kanyang dissenting or concurring, separate concurring opinion. Sinabi niya ron na dapat, ang batas ay huwag nasasalaula sa pamamagitan na pagturing nito kagaya ng ginawa ng mga nakarang impeachment process na paunahan na lang kung sino ang naunang nag-hain ng impeachment complaint. Yun na yung una. So kailangan kung Enero a 1 yung last year, hindi 1 year ba din, kailangan, bago pa magpumatak ng 1 minute or 1 second after 12 midnight, December 31, ano ka na, nakapila ka na, o nakatangid ka na doon sa opisina ng Kongreso. Sa ganong punto, nasasalaula yung proseso. At, di ba't nasalaula nga? Sandali muna na sa story. Di po ba? Meantime, tawagan po muna ulit natin. Etong bago natin balikan yung mamaya, yung dilemma ni Secretary de Lima, o yung pagtataka ni Ombudsman, hindi na siya, pati yung mga ahorado sa Korte Suprema, nagugulat din sila, nagtataka din sila.
Abay, nasuhulan pala kami, di namin alam.